Hey, let us pray, my beloved brothers and sisters, for the anointing the holy message of salvation tonight. Let us pray. There is Him, we Father, our great God Savior, Jesus Christ. Through the first prayer of dearly beloved and our pastor evangelist, who will be in time for our loving God. We thank you so much for anointing every part of our service tonight and the most of all for moving our midst for blessing, blessing us with your sweet holy spirit once again we come unto thy throne of grace visit you o lord to please anoint your holy message of salvation anoint thy humble servants o lord for i cannot do anything by myself Thus the hearts of beloved brethren and opened our standing to the truth. Bless them, O Lord. Help me bring forth your holy message with love and power. And with thy word, O Lord, and to the power of dark demons and believe. Kasut in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan mo natin ang pinakamahal na Panginoon. We give all the glory, honor, thanksgiving, and mighty to the King of kings and the Lord of lords, almighty, there is Jesus. We give honor to our dearly beloved and our pastor evangelist, will be in time for our loving God, a blessed. Good evening and beloved children and their loved ones. And always remember our dearly beloved and our pastor, Lina C. Almeida. Cheers, blessed teaching and memories we parted our lives forever. So beloved Wibka's viewers, welcome to the royal family of God. At sa inyong may mahal, beloved brothers and sisters, a blessed good evening. Haya, praise the Lord. Ang ating pag-aaralan ng pag, pag natin, perfection in the work of serving to God. Perfection in the work of service to God. Sa Tagalog, ang mga sakdal sa gawaing paglilingkod sa Diyos. Yan po ating topic. Alamin natin sa pamagitan sa banal na kasulatan. Ang salitang sakdal ay kawalang dungis o kapintasan sa paglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabing Amen. Ang lahat magsabing praise the Lord palakpakan muna natin ang pinakamahal na pag-Hesus. Mahalagang maipakita natin ang pagpapakasakdal sapagkat isa sa pangunahing utos ng pinakamamahal na pag-Hesus ay ang pagpapakasakdal natin. Ang pinakamamahal na pag-Hesus ay sakdal at lahat naman tayo ay narapat din namang maging sakdal sa harapan ng pinakamahal na pag-Hesus from the book of Matthew chapter 5 verse 48 be ye therefore perfect even as your father which in in heaven is perfect kayo ngay mga pakasakdal sa gaya ng inyong ama na sa, lang, sa kalangitan na sakdal maaring Maaar, sa iba ay napaka-imposible na maging sakdal o perfecto Subalit sa harapan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay maaring maging sakdal tayo dahil sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus sa atin. Palakpakan mo natin ang pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you, so my mahal. Sinasabi nga ng iba, walang taong perpekto. Subalit sa tulong ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, maaabot natin ang kasakdalal na Kanyang hinihingi sa atin. Maaring sa interpretasyon ng marami ang salitang sakdal ay wala kahit kaunting pa, bahid o kapintasan. Ngunit lahat ba nagdilingkod sa pinakamamahal na Panginoon ay naging sakdal? Hindi lahat nagdilingkod sa pinakamamahal na Panginoon ay naging ay hindi naging sakdal. Mayroong nagdilingkod, kinikitaan ng masama at nahiwalay sa pinakamahal na Panginoon Isus. Ang nagsisigawa ng kasamaan ay walang puwang sa harapan ng pinakamahal na Panginoon Isus. Ang nagsisigawa ng kasamaan walang halaga sa harapan ng pinakamahal na Panginoon Isus. Dapat maging sakdal tayo sa paglilingkod sa pinakamahal na Panginoon Isus lalong-lalo lalo na may darating na krusada sa July 16, maging seryoso tayo sa pagdalo sa banal na gawain. Ating ipanalangin ang krusada na marapang kaluluwang mailigtas. Maging sakdal tayo, tayo'y maging uliran o tayo'y maging isang halimbawa sa paglilingkod sa pinakamahal na Panginoon Palakpakan muna natin ang pinakamahal na Panginoon Alat lahat magsabing, praise the Lord. God bless you. po from the book of Psalms, chapter thirty-seven, verse thirty-seven up to thirty-eight. Kaili po sa Bible readers. Psalms chapter thirty-seven, verse thirty-seven to thirty-eight. Mark the perfect man, and behold, the upright. For the end of that man is peace, but the transgressors shall be destroyed. together the end of the wicked shall be cut off. Amen. Amen. Tagalog po, mga awit 37, versikulo 37, 38. Tandaan mo ang sakdal na tao at masdan mo ang matuwid sapagkat may isang maligayang wakas sa taong may kapayapaan. 38, tungkol sa mga manana langsang mga lilipol silang magkakasama ang huling wakas ng masama ay mahihiwalay. Amen. Let's sa Bible reader sa pagbasa sa banal na salita nang pinakamahal na si Yesus. At ito ay pinatutunayan mayroong nagdilingkod na gumagawa ng kasabaan sa harapan nang pinakamahal na si Hesus. Kindly paki from the book of 1 Corinthians chapter 6 verse 8 atalon sa 11 and Corinthians, Galatians chapter 3 verse 3. Corinthians chapter 6, verse 8 Nay, ye do wrong and depraved, and that your brethren. 11. Eleven, 11. And such were some of you, but ye are washed, but ye are sanctified, but ye are justified in the name of the Lord Jesus, and by the Spirit of our God. And from the book of Galatians. Galatians chapter 3 verse three. 3 verse 3 Galatians chapter 3 verse 3 Are ye so foolish having begun in the spirit are ye now made perfect by the flesh Amen, Amen. mga taga-Korinto, Kapitulo 6, versikulo 6 at 11. Kundi ang kapatid ay nakikipag-usapin laban sa kapatid at ito'y sa harapan ng mga hindi nagsisisang 11. At ganyan ang mga ilan sa inyo. Ngunit nangahugasa na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong sa Kristo at sa Espiritu ng ating Diyos. Uh, mga taga-Galaysia 3.3, napakamangmang na baga kayo, kayong nagpasimula sa Espiritu ngayon na nagpapakasakdal kayo sa laman. Amen. Lovely so sa Bible Reader, sa pagkabasa, sa pasalita ng pinakamahal na Panginoon Jesus. Maging si Apostol Pedro ay nagpahayag tungkol sa nagsisigawa ng kasamaan sa, ha sa halip na lumakad may kasakdalan sa harapan ng pinakamahal na Panginoon Jesus. Kindly po pakibasa from the book of 2 Peter chapter 2 verse 13 to 14. From the book of 2 Peter chapter 2 verse 13 to 14. i write unto you fathers because she have known him that is from the beginning no, no, no. second peter chapter 2 verse 13 to 14. second peter chapter 2 verse 13 to 14. amen and ye shall receive the reward of unrighteousness as they mm -hmm. that count it pleasure to riot in the daytime, spots they are and blemishes, sporting themselves with their own deceiving while they feast with you, having eyes full of adultery and that cannot cease from sin, beguiling unstable soul, a heart they have exercised with covetous practices, cursed children. Amen. Amen. Hallelujah, praise Mga dalawang Pedro, uh, kapitulo 2, versikulo 13-14. Na nangagbabata ng masama na kabayaran ng gawang masama. Sa ay inaari nilang isang kaligayahan ang magpakalayaw kung araw mga dungis at kapintasan na nangagpapakalayaw sa kanilang mga daya samantalang sila'y na na pagpiging sa inyo. 14. Na may mga matang puspos ng pangangalunya at hindi maaring maglikat sa pagkakasala na umaakit sa mga kaluwang walang tiyaga na may pusong sanay sa kasakiman, mga anak ng paglait. Amen. Kaya sa Bible Reader sa pagkabasa sa bang salita ng pinakamahal na Isus. Mahayag ang gantong klase ng paglilingkod sa pinakamahal na Panginoon makikilala at tinitiyak na kailan may hindi makapagpatuloy sa paglilingkod. kaili po po from the book of Proverbs chapter 26 verse 26 and second Timothy chapter 3 verse 9. From the book of Proverbs chapter 26 verse 26. whose hatred is covered by deceit his wickedness shall be showed before the whole congregation amen, amen. and from the book of 2nd Timothy chapter 3 and 9 2nd Timothy chapter 3 verse 9. But they shall proceed no further, for their folly shall be manifest unto all men, as theirs also was. Amen. Amen. Mga kawikaan, versikulo 26, kapitulo, uh, Kapitulo 26, versikulo 26. Baga bagaman ang kanyang, ang kanyang pagtatanim ay magtakip ng karayaan at ang kanyang kasamaan ay lubos na makikilala sa harap ng kapisanan. Dalawang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo Noibe. 9. Ngunit sila hindi magpapatuloy sapagkat nangahahayag sa lahat ng mga tao ang kanilang kamangmangan gaya naman ang pagkahayag ng sa mga yaon. Amen. God bless you sa Bible readers, magabasa sa salita ng pinakamahal na Panginoon Yesus. Ang kahinatnan ng mga tao, ang kahinatnan ng mga ito ay tiyak na kapahamakan. Pagkatandaan natin sa ganang ating sarili ay wala tayong magagawa. Ang lahat magsabing Amen. amen. Ang lahat magsabing praise the Lord. Palakbakan muna natin ang pinakamahal na Panginoon Yesus. God bless you, may mahal. Ano mang bagay na sukat nating ikasasakdal, maliban ang pinakamamahal na Panginsus ang magbigay sa atin ng lakas at ang Kanyang banal na Espiritu upang maging sakdal tayo. Ang pinakamamahal na Panginsus ang magpapasakdal sa atin sa paraang hindi ayon sa kaisipan natin kundi sa kaparaanan ng pinakamamahal na Panginsus. Kaili po pakibasa from the book of Psalms chapter 18 verse 32 and Hebrews chapter 13 verse 20 and 21. Kaili sa mga Bible readers. From the book of Psalms chapter 18 verse 32. It is God that girded me with strength and make it my way perfect. And from the book of Hebrew. Hebrew, chapter 13, verse 20 and 21. Now, the God of peace, that brought again from the dead of our Lord Jesus, the great, that great shepherd of the sheep, through the blood of the everlasting covenant, make you perfect in every good work to do his will, working in you that which is well pleasing in his sight. through Jesus Christ, to whom be glory forever and ever. Amen. Amen. Mga awit, Kapitulo 18, versikulo 26. 32. Ang Diyos na nagbibiki sa akin ng kalakasan at nagpapasakdal sa aking lakad. Amen. Uh, mga Hebreo, Kapitulo 13, Versikulo 20-21. Ngayon ang Diyos ng kapayapaan na muling nagdara mula sa mga patay sa dakilang pastor ng mga tupa sa pamamagitan ng dugo ng walang hanggang tipan sa makatuwid bagay ang Panginoon nating Jesus. 21 ay pakasakdalin na wa niya kayo sa bawat mabuting gawa upang gawin ang kanyang kalooban na na gawin sa atin ang nakalulugod sa paningin niya sa pamamagitan ni Kristo na mapasakan niya na wa ang kaluwalatian magpakailanman siya na wa. Kapalisyo so, sa Bible readers, makabasa sa panasalita ng pinakamahal na Panginoon Kung susundin natin ang aral na tenderly beloved parents in the Lord at ang banal na salita ng pinakamahal na Panginoon walang dahilan para hindi maabot ang kasakdalan sapagkat ang aral na attender li parents in the Lord at ang banal na salita ng pinakamamahal na Panginoong Jesus magsisibing gabay at tanglaw sa ating paanan sa atin sa sa pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil lipakibasa po from the book of Ephesians chapter 4 verse 11 to 12 From the book of Ephesians 4 11 and 12. And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Amen. Amen. at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol at ang mga iba'y propeta at ang mga iba'y ibanghilista at ang mga iba'y pastor at mga guru. Dose sa ikasasakdal ng mga banal sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Amen. Walang muna natin ang pinakamahal na Panginoon. <clears throat> ang lahat magsabing Amen. Gabli sumimahal. Pagkatandaan natin ang pagpakasakdal o sa paggawa ng kabanalan sa harapan ng pinakamamahal na Panginoon ay hindi lamang sa panahong tayo ay dumadalo at ng pananambahan at pagkakatipon. Ang kabanalan ay sa lahat ng paraan ng ating pamumuhay ang lahat magsabing praise the Lord. Palakpakan muna natin ang pinakamahal na Panginoon Kaya anuman ang ating ginagawa ano man ang ating kinikilos, ano man ang ating iniisip at pinaplano, lagi nating isalang alang ang pagawa ng kabanalan sapagkat ito ang kalooban ng pinakamamahal na Paesos sa atin. Sa makatuwid ang ating pagpapaka, sakdal. Kindly pakibasa po from, from book of 1 Peter chapter 1, verse 15 to 16. From the book of 1 Peter chapter 1, verse 15 to 16. But as he which had called you is holy, so be ye holy in all manner of conversation. Because it is written, be ye holy, for I am holy. Amen. Amen. Unang Pedro, kapitulo 1, versikulo 15-16. Ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay mga pagkabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Dito sa isa, pagkat nasusulat kayo yung mga pagkabanal sapagkat ako'y banal. Amen. Palakpakan mo natin ang pinakamahal na may Jesus. Alat magsabing Amen. Yeah, please, so po, Amen. Sa ating pananambahan, mayroon po tayong kabanalan. Hindi po yung gusto natin gawin, yun ang ating gagawin. Sapagkat banal ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng ating ginagawa, sa lahat ng ating kinikilos, maging kabanalan tayo sapagkat banal ang tumawag sa atin. Alat magsabing Amen. Alat magsabing Praise the Lord. Palakpakan mo natin ang pinakamahal na Panginoon Jesus. Kindly po pakibasa from the book of At upang lubos Nating magawa ang mga ito, kailangan nating lubos na talikuran ang paggawa at lahat ng ori ng kasamaan. Lahat ng masasamang ugali at paraan ng ating pamumuhay ay noo noon ay ating tatalikuran. Ang tunay na sakdal at may takot sa pinakamamahal na Panginoon Yesus ay yung gaya ni Job na humihiwalay sa kasamaan. Kaili po pakibasa from the book of Job chapter 1, verse 1. Ito na pong huling verses natin, may mga maghanda na pong ating instrumentalist mga ahoy. From the book of Job, chapter 1, verse 1, There was a man in the land of Uz, whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and stewed evil. Amen. Amen. Job kapitulo 1 verse 6, uh, uh, Job 1 1-1 May isang lalaki sa lupain na Uz na ang pangalan ay Job at ang lalaking yaon ay sakdal at matuwid at natakot sa Diyos at humihiwalay sa kasamaan. Amen. God bless you po sa Bible readers pagkabasa sa salita ng pinakamahal na Panay Jesus. Dito po may mahal sa talata ting nababasa gayahin natin si Job na natatakot sa pinakamahal na Panyang Isus at umihiwalay sa kasamaan. Sapagkat ito ang kalooban ng pinakamahal na Panyang Isus na tayo'y maging sakdal at maging banal sa Kanyang harapan. Maging seryoso tayo pag dumadalo tayo sa banal na gawain. Huwag tayong gagawa ng hindi karapat-dapat sa banal na gawain. Lalong-lalo lalo na sa darating na July 16, ipanalangin natin na marung maraming kaluluwang maligtas at magtagumpay ang banal na gawain sa July 16 sa Church Anniversary sa dito po sa LA. Sama-sama po nating ipanalangin, idulog sa pinakamahal na Panginoon sa sapagkat marami pang kaluluwang maligtas sa pamagitan ng ating sama-samang panalangin at sa panalangin ng ating minamahal, ginagalang na pastor maging seryoso tayo pag dumalo sa banal na gawain. Gablisu po imal, dito na po nagtatapos ang ating pag-aaral sa banasalita ng pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago natin ipanalangin ang ating pangailangan, handugan muna natin siya na isang awitin, serving you, it's all I want to do. Iyan po ang ating ialay sa pinakamahal na Panginoon Jesus. po ang ating ipanalangin. Hiya, praise the Lord.